gabi sa inyong lahat. Andito na naman ako. Suntok na antok na ako. Tatapos ko lang maglaba. Bukas ulit. At masyadong madami tambak. So sisingit ko lang talaga to. Mag-unbox ulit ako ng mga chanelas na aking pinamimigay. Ito medyo konti lang siya pero not bad. Marami ulit magkakaroon ng tsinelas. Yan. So, basahan ko na to. At ako'y hinaantok na. Tuyo na aking buhok. Pwede na ako matulog after nito. Nagap ang gising bukas. So, munting pasasalamat ulit kay Lord. Tapos yun ang taon, malusog, walang sakit, at makakaraos sa buhay. Yun lang naman ang importante. Mga batang nakakasalubong ko minsan walang tsinelas so kaya napunta dito sa bahay. Maganda expected na to kasi nung huli kong luwas dali-dali lang ako, oras ko talaga ay bilang na bilang. Ako. Dahil. Tsaka lang. Gamit siya ba? Ang nilaga. Ito madami natin. Mga pang baby. Mas maliit yung size nila ngayon. Ang baby kasi siya. Cute. Mga pamboy. Ayan. Ibig na muna ano. Tatanggalin. Iba ulitin ang size. Wala malaking gunting. Ito. Itas yung size. Malaki. Ayan, marami. Pumata. Marami na matutuwa nito. Ayan, ganda oh. Ganda ng design. Ito naman ang lalaki. Hinahanap yung size, mga size 40. Kasi may nagtanong sa akin size 40 po dito. So, tingnan ko dito kung may napasamang size 42. Nire-request ko na ito sa'yo. Oh, ayun, mayroon. May 42 siyang kasama. Yan, yan. Laki ng paa. Ganda siya. Nalabot pa. Ito si Batman, mga pang lalaki. Sa isang pack pala niya, ang laman niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kalhating ko sa'yo na palalaman ito. Bawat isang ganito. Ang dami-dami na rin yun. Nag-selected ako ng iba. Kasi, ang sarado sa pera ko. Kung kaya pa yung natitirang bariya. Kaya ito na to. Kaya kakali. Dinampot ko na lang para magkasa pa dito. Hirap na.
maliliit ulit. Kamalo. Masasaya ulit. Masasayang kulay. Continue lang to. Sana mas 25 yung araw na mas marami akong maibigay. Hindi lang tayong gusto sa ito. Laging tumawag sa kanya. Hindi na tayo bibigay. Alam niyo dyan, may gusto mag-donate. Willing na willing ako tumandok ng donation. Kanelas. Hindi siya. Natutuwa ako pag nakikita ko talaga na yung mga chanelas na naipapamigay ko. Nakikita kong ginagamit talaga nila. Isarap sa pakiramdam. Yung parang naging part ka ng kahit kaunting bagay sa buhay nila. Sabi ko nga, continue lang natin yung pagiging mabuti natin. Malaking bagay na yun. Malaki ang magagawa ng ito naman pinahimikit ko na to eh. Blessing ko sa akin ng Diyos. Kasi pag may umu-order sa akin nga ng mga pahinda, kumukuha sa akin, ito lagi ako mag-share. Lagi ako nagbubukod. Para makaipon man ako ng paunti-unti. So pag dumami na uli yun, kung sakali ako bibili ng chinelas. Kasi medyo malayo din ang city. So, sayang yung pamasahe. Balikan. Kaya dapat pag pupunta ako ng Lucena, ando na lahat yung mga lakarin ko. Nakalista na lahat yun. Kasi malilimutin ako eh. Lahat ng pupuntahan ko, kasuhin ko, nakalista na siya. Para wala akong malimutan. So yun, no? Ganda, oh. Bata pa ako, hindi ako nag-experience magsuot ng bagong chanelas. Wala ako natatandaan kasi lahat ng gamit ko ang natatandaan ko is nananakap lang ba ako. Yung nananakap na, halimbawa yung pinsan ko, may pinag-iitan siyang sapatos. Yun. Yung pinamimigay nila. Tapos yung sasakapin ko. Saan ka naman? Second hand. Pero libre. Ganyan. Tsaka damit. Ganyan din. Yung mga pinsan na nakakaalaw sa buhay. Kasi pag ayaw na nilang suotin o pinamigay na nila. Yun ang mga sinasakap ko. Yun yung na-experience ko during my childhood days. Mahirap na buhay pero masaya. Kahit kami nakatira sa kubo, masaya. Kasi tatalo pa namin sa kubo. Kasi walang dingding. Yung portion kasi kung walang dingding. Tapos ginagawa namin, tumakit kami sa paloko. Kasi tumatalo. Yung ginagawa namin nilaruan yung bahay namin. Tapos sa tagiliran, kung tatago-tago kami mga kapatid ko. Mga nanangakit kami sa dingding ng likod. Parang di kami makita. Ang tayong masayang alaala. Kaya natin sa isip ko nun na sana magkaroon ako ng kapagkataon kahit sa maliit na bagay na makatulong sa kapwa. Masarap kasi sa pakaramdam na bibigay ka ng tao sa puso mo. Kung wala kang aasahan ng kahit ano, masarap tumulong sa taong alam mo walang ibibigay sa iyo. O kung alam mo malaking bagay sa kanila, pag nagbibigay ka, masarap sa kanila, parang katulog ka naman hindi. Tapos, pamilya mo sa mga anak mo, yung sakit, yung blessing ni Lord na binibigay niya sa atin ay sobra-sobra. Hindi man sa financial,
Pero nakakaraos naman. Hindi naman nawawala sa buhay natin yung mangutang. Ano lang, kapag mayroon tayo, wala, hindi natin tinatakbo yung responsibilidad natin. At saka, kahit anong hirap yung dadaanan sa buhay, ano yung pakiramdam na kaya mo pa rin pala mag-share. Kahit anong hirap mo, yung kukuha mo pa rin na magbigay para sa kapwa mo. So, napakasarap sa pakiramdam ng ganyan. Yung talagang tao sa puso mo. Napakasarap. Hindi matatawanan. Minsan lang, mga pagkakataon na kailangan talaga natin kumapit sa Diyos. Lalo na pag binibigyan tayo ng rito, mabigat na problema. Basta lagi naman natin isipin yung mga mabibigat na problema na binibigay sa atin ng Panginoon is hinahandle lang niya tayo, tinuturuan lang niya tayo na mas maging tatag, maging malakas para maging handa tayo sa mas malaki na ibibigay na blessing sa atin pagkatapos ng pagsubok. Yun yung pinapatatag lang tayo. Pinagawa tayo strong, hindi para tayo pahinaan ng loob. So, lagi natin isipin yung good side ng mga nangyayari. Tsaka, kunti lang buhay. Enjoy life. Ito lang ang buhay. Gumawa ng mabuti at maging mabuti palalo. Dahil yan ang pwede mong dahil yan ang iyong tanging ipapamana sa pamilya mo. Yung kabutihan na ginagawa mo sa tao. Hindi ka na mag-ala ngayon ng kabutihan na binibigay mo sa kapwa mo. Aanin yan ng anak mo at kapwa-puhan mo. Yung sabi nga kung anong tinanim, siyang aanihin mo. Masarap tayo kabutihan ngayon, hindi na natin anihin ngayon habang nabubuhay pa tayo. Yung generasyon, yung kalubo natin, tsak doon sila yung aanin tinanim mo. So, ang benefit, enjoy sa anong paraan. Yung blessing tayo sa iba. Kasi yung blessing na binibigay ni God sa atin ay sobra-sobra. Araw-araw tayong bumabangon, araw-araw tayong nagigising. Napakalaking bagay. Mag-sacrifice tayo, hindi lang para sa sarili natin. Although na giving na yun para sa pamilya. So, okay din tayo para sa mga tao talaga. Pero yung mga tao na nasasamantala sa kapwa nila, dapat maging aware din tayo doon. Pero pag may mga ganong tao na namantala sa kapwa nila, kung darasal ko nilang ang luloko sa kapwa nila, babalik mo sa kanilang ginagawa nila. At alam ng Diyos yun, hindi natutulog ang Diyos, nakatingin ng Diyos sa lahat. At ang Diyos ang bahala kung ano man yung mga ginagawa na hindi kaaya-aya o gumagawa tayo ng kaaya-aya, laging may kapalit ang Diyos sa kanyang mga bagay. Hindi lang sa financial, pero sa kalusugan, sa pamilya mo buo, magulang mo, lumalakas, walang sakit, mahaba ang buhay. Yung magandang blessing. Kaya, be good always. Maging inspiration tayo. Maging ano tayo? Maging, ano yung tawag yun? Magkaroon tayo ng peace of mind. Malaking bagay na yun. Basta, yung mga nararanasan natin hirap, kabiguan, ano lang yan? Parte lamang sa paparating pang tagumpay. Ibig sabihin, hinahanda lang tayo ng Diyos papunta doon. Kaya, mahalaga, nakasurvive araw-araw, nakakaraos araw-araw, malaking blessing yan.
yun. Enjoy life. You never know how much time you have left. Lagi natin pilitin magpatuloy kahit minsan ay parang nahihirapan tayo. So, lagi nilang tayong tuwa ng kabutihan. Do everything with a good heart, sabi nga. And expect natin in return. Ayun talagang buhay. Hindi lang importante kung mabagal ang pag-asumso sa buhay. Ang mahalaga, wala tayong ginagawang masama, wala kang naapatang tao, at patuloy mong inaabot ang iyong pangarap sa pamamagitan ng marangal na pamamaraan. Yun lang. Kung may laban sa buhay, ilaban natin sa panalangin. Lahat ay magiging matagumpay. So, yun ulit ang aking life journey today. And tomorrow is another day. So, life journey ko, hopefully, araw-araw maging masaya, araw-araw maging masaya, at saka magsing magkakaroon ng maraming mga kaibigan, maraming nagmamahal sa akin. So, napaka sarap ng buhay na panatag ang kalooban. Kahit wala kang pera sa bulsa mo, hindi ka magugutom, ganyan ka katakilaan just kumilos sa buhay ng isang tao. For now, papahinga muna ako, matutulog, tapos kaantat ang gising. Marami pa akong gagawain. And trabaho ulit. So, kalimutan mag-spag. Spag lang, laban lang lagi. Kahit minsan nahihirapan na, laban lang. Pero kung lagi nag-gising, hirap na yan. Mag-ubos din. Hindi ko namamalaya ang okay ulit lahat. Kaya, laban lagi sa palihan. So, ito yung aking mga nag-box. Wait. So, ito na siya. Ito na. So, bukas, ilabas ulit ang aking motor. Bukas, aking dahil. Thank you, Lord. Marami ang matutuwa. Bangko. Time check. Anong oras na ngayon? Oras na. 12 midnight. Half rest na. So, good night na muna sa inyo at talagang ako ay tinatahog na ng higaan. Antok na ako. So, lagi niyong tatandaan, keep smiling, life is beautiful. Bye!